Magandang hapon po mga kapunto's at sa lahat ng mga nanonood dito. Ito po ay yung straight to the point na uh, episode episode lang muna 'yun ay dahil sa mahina ang ating signal sa internet. Pero ganun pa man, eh sisikapin po natin na masagot yung mga comments na nasa ating comment sections. So, Pamamagitan po ng ating mga Young CFD's at kung sa tingin ko ay eh, mahaba-haba yung question, kailangan ng mahaba-habang sagot, eh ako na lang po ang sasagot. Gaya nito. So, pero bago ang lahat, huwag niyo munang kalimutan na i-hit ang subscribe button at ang notification bell para maging updated kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. All the way up. Dito sa ibabaw ng mundo ay marami nang nagsisipagsulputan na iba't ibang sekta ng pananampalataya kaya dahil dito ay marami na sa mga katoliko ang nalilito. Kung ano ba talaga ang totoo? Let's to the point. Narito na ang ating programa kung saan direktang sasagutin ang bawat katanungan maging ang mga pambabatikos ng ibang sekta ng pananampalataya. Straight! Okay, mga kapuntos, na ito po tayo para talakayin yung isa sa mga uh, comment ni ng isang born again pastor na si Fire Up ego ano dito sa ating comment section. No, sabi niya dito, tatanungin kita kung may mga born again Christian po ba na mga mamamatay tao marami Boy. diretso tapos may mga born again Christian po ba na hold upper meron Boy. diretso may mga kidnapper ba meron napakadami Boy. dami pupunta dyan sa mga bahay-bahay tapos ah uh, mag-aano ng mga bata. Hindi magpapaalam sa mga magulang. Dadalin yung bata sa kanilang simbahan. Tapos palihim, ginagawang membro. Oh. Meron. Oh. Ano po ba ang nababago sa buhay ng mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan? Oh. Eh, ang tanong ngayon, tama ba unawa mo sa salitang Diyos-Diyosan? Tama ba unawa mo sa salitang Diyos-Diyosan? Baka akala mo lang Diyos Diyosan. Akala mo lang. Pero ang reality pala icon, hindi pala idol. Tandaan, tandaan mo, lahat ng mga English Bible na nagsasabi, tong, nagtatalakay tungkol sa Diyos Diyosan, lahat ng mga translation niya na nakalagay idols. Oh. Wala kang mababasang Bible translation na ang isinulat icon. Baka hindi mo alam na ang tawag sa aming mga ribolto ay religious icons. Kaya nga noong unang panahon, merong mga heretic group na naninira ng mga religious icons, ang tawag sa kanila ay iconoclast. Kasi ang kinilang sinisira, icons. Yan. Iconoclasm ang kanilang pananampalataya. O image breakers. At yung mga imaheng sinisira nila, yung mga icon. Kasi ang tawag sa aming imahe, ng mga banal na imahe, kay painting man o ribolto, ang tawag dyan, icon. Hindi idols. Eto, babasa ako ha. Ito ay galing sa Philippine Free Press Magazine. Nilathala noong March 29, 1993 sa pahina 24 sa pamamagitan ng reporter na si Gilbert Perez, may binanggit siya dito. The talk of the town nowadays is this The talk of the town nowadays is the spate of apparitions and miracles that is happening. It seems nationwide. The dancing son of Ago, the bleeding Virgin Mary icon, the Santo Niño shedding tears. Ang sinabi jan, Virgin Mary icon. Yan. Walang sinabi dyan, Virgin Mary idol. Pero kapag iginiit mo, fire up igoy na yan ay idol, nasa iyo ang diferensya. Ito mo, dagdagan ko pa. Ito. Ito ay galing sa babasahing love one another na tumutukoy sa conversion ng isang chief rabbi ng Judaism nang siya ay nailipat sa Kristyanismo. Eto. After receiving baptism, Professor Zoli became a fervent daily communicant, devoting considerable time to praying before the Blessed Sacrament in his parish church and university chapel at the Gregorianum. He always kept a crucifix on this desk as an expression of his Marian devotion. He had an icon of the Blessed Mother with a lighted Blessed Candle always before it. Ano daw ang tawag? Icon of the Blessed Mother. Ang tawag sa aming ribolto, fire up igoy, icon. Yung icon, pag isinalin mo yan sa Tagalog, hindi yan jus Kaya dapat sana marunong kang umunawa sa pinagkaiba ng jus at ng religious icon. Kasi kapag hindi mo mag o maunawaan yan, nasa iyo ang problema. Ang fire up, Igoy. Oh. Ngayon, sinasabi mo, Ha? Ayon pa sa iyo, nababago ba ang buhay ng sumasamba sa mga Diyos-Diyosan? Jyus eh ba, mo sa mga meron Diyos-Diyosan. Jyus o, oh, tanong mo doon sa mga Buddhist. Meron silang Buddha. Tanong mo sa kanila. Nabago ba buhay nila? Tanong mo doon sa mga, uh, ano, sa mga taga-India. Meron silang kung ano-ano mga Diyos-Diyosan. Jyus no? Tanongin mo sa kanila. Nabago ba buhay nila? O, oh, tanungin mo. Ba't pa mainit ang dugo mo sa mga ribulto ng mga katoliko? Siguro, uh, sa Buda, wala kang galit, ano? O, malamang sa simbahan nyo, naranasan mo na rin magbasag ng ribulto ng katoliko. Pero naranasan mo bang magbasag ng, ano, ng uh, ng Buda? Hindi. Nagawa mo bang magbasag ng imahin ng pusa na gumaganon? Hindi rin. Naranasan mo bang magbasag ng baphomet sa harap ng satanista? Hindi no. Ba't ganon? Pagdating sa religious images, galit kayo. At sa deliverance minister and exorcism, kasi meron kami dyan dito eh, lahat ng mga confirmed demonic possess ay merong aversion to sacred images. Ano yung meaning aversion? Galit sa mga sacred images. Katulad ninyo. Kaya yung isang membro nyo, ha? Ah, nagawang mag-dirty fingers sa harap ng ribulto. Oh. Ngayon, sasabihin niya sa amin, ha? Ah, na kami daw nag, nag, nagsisimula ng gulo. O ba hindi kami kayo? Oh. Meron ka bang nakita na isang Katoliko hindi nakipagkaibigan sa isang born again? Ha? Kaming Katoliko, pag nakipagkaibigan kami sa isang born again, hindi namin hindi kayo mag-born again kayo oh, magkatoliko kayo. Alam nyo kung bakit? Kasi tanggap namin kayo eh. Ganyan kami. Tanggap namin kayo. Pero kayo, hindi nyo kami matanggap. Kaya nga nyo kami kahit sa relihiyon yung tatag lang ng tao. oh, ba't ko sinabing tatag lang ng tao? Fire up, Igoy. Kasi yung relihiyon kinaaniban mo, sigurado ako nakarehistro. Yan. Pag yan nakarehistro, ibig sabihin, merong founder na pumirma. Yan. Pag merong founder na pumirma, tinitiya ko hindi si Jesus Christ ang founder na yan. O. Oh. Yan ang problema. Eto. Sabi dito, saan nagmumula ang magulong pamilya? Di po ba sa Catholic? Mali. Ha? Huh? Mali. Yung Katoliko, walang turo sa Katoliko, manggulo kayo. Hmm. Siguro kung may nagkakagulo, yun ay hindi dahil sila ay katoliko, kundi dahil hindi nakikinig sa aral na tinuturo ng mga pare sa panahon ng Misa. Yan. Sa panahon ng Bible study ng katoliko, malamang hindi umaaten yan. Pagdating naman sa Misa, malamang hindi nakikinig sa ano yan, sa ano, humili ng pare. Oh, o oh, hindi ka kaya hindi hindi nagsisimba yan eh. Kasi hindi kayat niyo na. Oh. Ngayon, meron kami meron kaming kapitbahay doon sa Lintuan, nagkagulo. Alam niyo kung bakit? Born again pinasok yung bahay nila. Yung nanay tinuruan ng born again. Ngayon yung anak eh devoted Catholic. Anong ginawa? Nung na-convert na yung nanay, pinagbabasag ng nanay yung mga ribultong binili ng kanyang anak, ha? Na, bin, na binless pa naman yun ng mga pare, binili ng kanyang anak, hindi para dasalan, kundi para, ano lang sa bahay, mayroong religious images, na pagising sa umaga, nakikita yung religious images, wow, ganun lang. Buti pa siya. Banal. Ako kaya. Oh, para lang yung si Jose Rizal, ano? Si Jose Rizal, imain ni Jose Rizal sa, ano? Sa monumento ni Rizal sa plaza. Para saan yon Para sambahin ba? Hindi. Para ipaalala sa bawat Pilipino na meron tayong pambansang bayani na nagsumikap na tayo ay uh, mailabas sa pagkaalipin sa kamay ng Espanya. Yan. Yan. Hindi para sambahin. Yun namang mga imahin ng mga santo, hindi yun para sambahin. Yun ay isang paalaala na once upon a time, merong taong banal na buhay sa kabanalan. Ha? Na buhay sa kabanalan, bagay na hindi nyo kailanman ginagawa. Alam nyo kung bakit, anong ginagawa nyo? Tulig sa dito, tulig sa doon. Napaka-self-righteous nyo kasi. Oh. Ngayon, sabi niya, ngayon, ano po ang maipagmalaki nyo kung lahat ng mga anomalya na nangyayari ay galing lahat ito sa katolik? Mali! <laughs> lahat ng anomalya nang galing sa katolik? Ba't hindi mo sinali doon na meron bang, ano, meron bang born again Christian na ano, child molester? Oh, baka hindi mo, ano, ba't mo hindi sinali? Tinago mo ba? Oh, tsaka napaka, ano, ah, uh, ang daming anomalya sa mundo. Tama yun, pero hindi yung galing sa Catholic lahat. Kung meron mang galing sa Catholic, inosente yan sa turo. Oh, inosente yan. Hindi alam, tanungin mo, ba't ka lang sa sign of the cross? Hindi makasagot yan. <laughs> oh. Bakit, bakit kayo mupunta sa simbahan nyo tuwing araw ng linggo? Hindi makasagot yan. Yan ang ebidensya inosente yan. Hindi gaya ng mga ng mga ano, ng mga born again ignorante. Alam nyo ba kung ano, ano pinagkaiba ng inosente sa ignorante? Ang inosente talagang walang alam. Yung ignorante naman alam niya, ini-ignore lang niya. Eto. Pabasahin natin ng referensya. Eto, ito si Fire Up Ego, subukin ko to. Ayon ito sa isang encyclopedia, Grolier's Encyclopedia, volume 5, page 106. Catholic Church from Greek Catholicos Universal or General. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Oh. Another yung Catholic Church. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. More specifically, the name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Yan. Catholics. Ito ba'y i-ignore ba ni Fire Up Igoy? Pag ito'y in-ignore niya, ignorante siya kasi in-ignore niya ito. Yan. Ganyan yan, ano? So, ang tungkol doon sa sinabi mo ha huh? na nanggagaling sa katolik lahat ito, baka hindi mo alam, terorista hindi katolik yan. Hmm. Yung mga terorista, hindi katolik yun. Huh? Alam ng lahat kung anong reliyon nun o anong uri ng extremist ang ISIS, hindi Catholic yun. O. Baka may hatred ka. Nagbibintang ng kasinungalingan. Alam mo yung taong gaya mo na puno ng hatred sa puso, hindi yan malinis sa paningin ng Diyos. Eh. Ha? Hindi malinis sa paningin ng Diyos. Eto, basahin ko sa iyo ha. Ayon sa Tito Uno 15, malinis ang lahat ng bagay sa may malinis na isipan. Ngunit sa masasama at di sumasampalataya, walang bagay na malinis sapagkat marumi ang kanilang budi at isipan. Allah. Kaya pala marumi yung mag-isip kasi marumi sila. Paano ba narurumihan yung tao? Eto, pakita ko sa iyo ha. Ayon sa Marcos 7.19, ganito ang ating mababasa. At sinabi rin niya, ang lumalabas sa tao, ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. Sapagkat sa loob, sa puso ng tao, nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa kanya Upang makiapid, magnakaw, pumatay, mga lunya, magimbot, gumawa ng kasamaan, tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirangpuri, pagmamayabang, at kahangalan. Ang lahat ng masasamang bagay na ito ay nanggaling sa puso at dahil sa mga ito'y nagiging marumi ang tao. E eh, ikaw. Fire up, Igoy. Bat bang ba init-init mo sa amin, Katoliko? Ginano ka ba namin, ha? <laughs> Hindi mo ba nabasa ang sinabi ni Kristo? Ang ibanghelyo ni Kristo sa Mateo 7:1 hanggang 3. Sabi ni Kristo, huwag kayong humatol nang kayo'y dihatulan. Sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba. At susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid? Ngunit hindi mo pinapansin ang trosong nasa iyong mata ang turo ni Kristo, fire egoy, yung mali ninyo, yung mali mo, ang tingnan mo, ang tingnan ninyo, at hindi yung mali ng iba. Kasi, kung puro mali ng iba, tinitingnan ninyo, at yung hindi sarili ninyong mali, ang tawag ni Kristo dyan, ano? Singko. Mapagkunwari. Alisin mo muna ang trosong nasa iyong mata at sa gayon, makakakita kang mabuti at maaalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Tanong, sigurado ka bang kayong mga born again malilinis? Kung ganon, paano mo maipapaliwanag itong born again pastor arrested for molesting own grandchildren? May kakilala akong born again. Addict. Oh. Does it also follow na itinuturo sa inyo na mag-addict kayo? Oh. May kakilala akong born again. Nangungupak ng kapwa-tao. Oh. Mainiti ng ulo. Akalaan mo? nakikipag eh, nang pinatulan ko, hinamon ba ako ng suntukan? Oo. Oh. Sino ngayon ang gulot na nanahimik lang ako? Siya kasi, very, bago kasing convert. Ah, bagong convert. Ngayon, napakahat ng feeling. Lecture dito, kahit nasa loob ng hospital, lecture pa rin siya ng lecture. Eh, nung tinapatan ko yung ano niya, sinabi, ko sa, sinabi niya sa akin kasi, gumamit siya ng Roma Gs ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Tinanong ko siya ngayon. Kasali ka ba dyan? Sabi niya, oo, kasali ako dyan. Ah, sinabi ko naman, hindi ako kasali dyan. Buti namin mo kasali ka dyan. Napikon siya. Ha? Huh? Napikon siya. Aba, napakabanal mo pala kasi hindi ka kasali dyan. Talagang hindi ako kasali dyan. Napikon si ano, si yung born again na yun. So, ano, sobrang galit niya, nag-uumapaw, kitang-kita ng mga nanunood eh. Huwag uumapaw yung galit niya. Sabi ko, ah, huwag mo na ko isipin kung ba't ko sinabi hindi ako kasali, basta tinatanggap mo kasali ka. Sabi niya, oh, kasali ako dyan, inaamin ko kasali ako dyan. Okay, ngayon ito, tuloy tayo. Walang nakakaunawa. Ikaw ba hindi nakakaunawa? Oh, hindi siya makasagot eh. O, oh, tuloy natin. Walang naghahanap sa Diyos. Ikaw ba naghahanap o hindi? Kasi so, naghahanap. O, ba't sinabi mo kasali ka dyan? O, tuloy natin. Ang lahat ay lumihis ng landas at nagpakasama. O, oh, isa ka ba dyan? Hindi. Sabi niya, hindi. Eh, namin mo na kanina eh. Babawi mo na naman. O, oh, sinabi ko nung ganun. Eh, nagalit na sa akin. Ayon. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Isa ka dyan. 'Di ba? Inamin mo na, napikon talaga. Naghamon ng suntukan. <laughs> <laughs> 'Di ko makalimutan. Minsan may ka-text ako. Sabi ko sa kanya, napakagaling nyo naman na ano, mag-Bible mag study sa mga Catholic na walang background. Dito ka sa akin, mag-sharing tayo in front sa live live mapapanood sa Facebook, live mapapanood sa YouTube. ito tayo sa ano, sa programa. Ano sinabi niya sa akin? Di bali na sanang suntukan. <laughs> Kalain mo. Tapos sasabihin, "Meron bang born na game mamamatay tao?" Meron. Eto. Sabi ni San Juan. Ah, unang Juan 3:15 ang sino mang napupuot. Yan na. Ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao. Sa Diyos pala, mapuot ka lang, mamamatay tao ka na sa kanyang paningin. Sa Diyos palang ha? Ngayon, tutol ka ba dyan? Tanong! Ang mga born again ba, walang puot sa Catholic? Pag merong poot, lahat ng napupoot sa Catholic na born again, mamamatay tao sa paningin ng Diyos. O paano mo ngayon papaliwanag ngayon sa akin, fire up, igoy? Kaya e, sana, wag lang yung ano, yung masyadong magalitin. At saka, dapat marunong kang magsegregate Kung ba sa basurahan, meron tayong segregation, merong Merong nalalata at merong di nalalata. Merong plastic, merong metal. Oh, merong kahoy. Oh, marunong ka mag-segregate. Kilalanin mo kung sino yung gumagawa ng mabuti at ba't siya gumagawa ng mabuti. Siya gumagawa ng mabuti? Ha? Huh? O hindi? Kilalanin mo bago mo hatulan. no huh? Bago mo usgahan. Ngayon, sabi niya, lahat ng kaguluhan galing sa katolik... Ano na nanahimik yung riboto, nag-dirty finger yung kasamahan nyo? Sino nga nung gugulo ngayon dyan? O. No. Oh. Kaya, yun lang ano, ah, uh, 'yon yun lang masasabi ko. Okay, so, ang dito na lamang po ang ating episode sa Straight to the Point. Naway, abangan po ninyo ang mga darating pang episode sa ating programa. Maraming salamat po.